Good morning mga kaspero. Magdadive tayo. At gagamitin natin yung bago nating wetsuit, yung Life Spear. Ayan. Si Master Danny, naka-base na. Ayan. So magbe-base tayo. So siya nga pala mga kaspero. Bago nating isuot ito, magmi-mix muna tayo ng shampoo dito. Ito yung gagamitin ko sa pagsuot para hindi masira yung pagka-pencil niya. Ayos, ready na tayo mga kaspero. Sana makadali ito ng GP. GP. Tara na. Sir Danny. Go! Ready? Ready na! Si Mrs. Ramal, ready na? Ready na lang, magatid. Ayan mga kaspero, nandito na tayo sa spot. At dito tayo sa Ilig-Iligan mag-uumpisa, papuntang Puka Beach. Kasama ko si Master Danny. So tatlo muna kami. Shout out Life Spear. Matitestingan na to. Try natin kung anong binimano. Kahit maulan, tuloy-tuloy pa rin ang dive. Ayan, medyo malakas, kabagat. Let's dive! Woo! Body ko. Gamit ko pa rin yung patos. Yan. Hanggang ngayon, buhay pa. Marami may patong ma-harvest. Tara! Kulang. Wala akong snorkel. Pero, lagi na lang. Thank you.
Kalupok bitmag. Pabot sa daday. Dali na naman mga kasmiro. Yung fish.
Sa pana. Yan mga kastero, pauwi na kami, hapon na. So ito yung nadali namin. Grabe. Malapit nang mapuno yung bangka. Bitin na yung pana, Dan.